Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah binamati tatimus salihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang live video na puna saya sarana uraga tax force por salam syariah kesabapan sa kiam benugo rana uraga tax force por salam ki Norhan dia sob betuniran sa ba ini Dr. Saridot. So imanto sa oras saya ka talugawi alam mo alam nasisyatangan nami si akin niya Norhan na kates kanyan pag-interview tano gupakaptero tano sa Norhan na taros ka. So, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Katay amin yan tapa ko sa aking mga loksakan, pagariyan. Sabab ko do kirami yan tap na mapakayari mo pa ako ano. Kupasangan ako sa malakuan. Kupasangan ako. Madag na magikaraan saya. Magikaraan ako. So, nakangkisi lang katay amin nagpakwira na ya. Minyan tapos sa aking mga tax force. Kata minyan tapos kaya di pa kaya no to sabab ko kita miyang gulaw-lakan. Karibatan. Agyan ko to kapnini ka ba kasagin ko ta video kapnini ka ba karo. Na mapya ko nyo ko so kanong na mga bae. Ay malanas yung mga nekabi yung mga deto, mga ulama. Na napumangni ako kanu sarila. Sabab ko miya katok-katok sa karibatan, mata-mata na ero di karibatan na suwala. Awaran tano, mata na miya ribet ako mga pagari, abus kano mga nekabisa na pumang niya ako kano sarila, umambuprili ako niyo. Ako mala, pumang niya ako sarila na sumanga ulama, ka mata na kaya buringan ta so ulama. Sagihan ko ta, miyang gulaw na ka na di mapia. Amin na siku ginawa ko na sa kano tagin ko ta ninikab. Uway, sabab ko di mapiagin ko kami ang gulong lagro na pumang niya ako kano sarila. Why? Kata sisi ako saging kaya ako tax force. Kata mi ada pa ko na ya. So, niya unutan ako lagi para ta ubodi ka to unutan ko why. Lagu na si bulan mga dato. Why? Kata matatangan ang ira na ya. So, ginamungap tiro ka kano santa pumang niya ako kano sarila. Sarita ako ni saging kaya mi ang gede buka kana di mapia. Waya mada pumang nenak sarila nasi ko mga bay kamata na madagla kaya sakitan. Amo mikira ta ginyo niya si ko mga bay ukyar siken. So si ko mga pipi mga bay. Ta pumang niya ko kanu sarila ako ni mamubed na miya tutaro ka sa no ubad penamini bunga ka sa mga biwir sa mga tiktoker saksan. Bena basira kan sa ko mga mini bunga kan na pumang niya ko kanu sarila. Sa gitog to kabubali ako ng manusia, wala manusia bisa. Ginamit maptiro ang kanusan. Kata matatangan ako ilan na yan. Perumahan anak no to. Kumani ako perumahan sarila si kumalanguan umangan ni Kabi. Ay mala na si kumanga ustad. Mga hafidul Quran. Kumani ako kanu sarila. Sabab sa aging ko tuwa miyang gilbuka ka na di mapia. Aging ko video kapnini ka ba ganun. Na pumang nilong kurkan tuwari na sarila ako ni umam. Ay mala pumang nilang sarila na sumanga ulama mata na kerarangitan ako nito. Kataw nagsikuginawa ka na kerarangitan ako nito. Uway. Sa pumang niya kurkan sarila kulang ng mga ulama. Saging kaya makapmunday saging kaya video na pumang niya kurkan sarila. Kadin din ng mga umat. So, kalang udang yusan na mga bangsa kung si ko mga bupakulang sa mga bubukulay, mga pagariakan. Na pumangan niya ako kano sarila. Sabot pakit ko kangudakan. Kasudara uta adadag o matua. So matua. Kasudara uta adadag o matua. Ada tara uta sa kata kangudakan. Uway. Sabab ko kangudakan. Uway. Detap ni barato ka na tigiran na data ada pang sasabah. Uway. So tigiran na so ungangan ta na
Tutaman si iko kami kena tak ugi dada sudah si iko puso tahawa. Kudu kita sukari batang hiru pakatigiran. Nah itu mga bangsa ko pumang ni akong kano sarila narida akong niyo. Agus kano sana mga mga ulama. Agus kano sana mga nikawi, mga bubayakan, mga pangariakan. Pumang ni akong kano sarila narida akong niyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama na naging nga video na Amerika kuan na ad na Amerika teron sa siyakin niya Nurhan na ba kiyonsi udi na ba totodeka at timbak sa pantagbu sa nguta kaya pakatero yan nakateso video napakalibet ako na ile sa kanod ni seksyon sa ilan yung nga video ubad na tumutudok kaya kini Nurhan katesiran geso kami so komienda ko sa investigation sa gyang utami ang gudolan niyan di mapia na sama na nana siya kini Nurhan kataro to peden at terima iyan ang uto karibatan yan nagukataya hindi penatian sa Quran sa dinen peparumanan katanos touch tago siya na sa kanil tontono na kuan doktor sa ridot sa gyang kanan na impeta diga kapasadan. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kata so Quran barakah liman to kayo mul jamaah. Na aya din na makamur karakan saksi unso Allah. Ang saksi kanu so lang na kaya ilerang saya. Saksi kanu sa umambu o kapurumani agian ko to ini pustakan na nini kaba kuruno pangatanan ta sa kabubuloy na ayat na makamur karakan na sunsukat turuan daw yung kay Quran sa ikatutong ami pamilya agu ikananga nami pamilya umamu kapurumani agian ko to kambububay liok man sa agian ko to kana ba taw bububay sa kamur ka anak ko agian kay Quran ayat na makamur karakan agian kay Quran upama ko baku butuh kumbubeling ini upama ko ibaratna sudah kemano to gitu agad bug apa ni kaba kanon na kamur ka anak ko agian kay Quran ayat na makamur karakan na sallallahu ta'ala ako uba ka makadi makatero sa makras ami pantag ko mga bae ako sumangaw lamatan sa kuwan katay amin ini dumiyap tara ko sa Quran sa kata minugil ka ba pa. So sama niya saya sa tangan lagi yang arana raga tax for salam ubad na datarokuan na pagkamaaprakano kay Nurhan na sura sa giyang page sa Renila Antanos kanyan parirelasyon lang hutala nasagtanop niya mga taga mga manusya paambalingan nakarkano salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.